Ang ginawa ko lang muna dito ay nilagyan ko ng mismo Coca-Cola yung intake para umandar. Yun guys, nasa Pagadian pa rin tayo ngayon. Dito tayo sa Dumalinaw, may unit tayo dito na i-rescue, Toyota Fortuner. Ang problema naman dito ay hard start, di andar kapag hindi tinulak. Ayan, ito na yung Toyota Fortuner. Ito na naman yung titingnan natin ngayon. Wala problema na, kayo na atay, solusyon na naroon. Ito yung nakikita sa scanner natin, no DTC. No DTC. Try natin paanda rin to. Bumahe kayo ha, bumahe. Accelerate. Wala. Oops! Dahil ayaw talaga umandar, ang ginawa namin dito ay tinanggal muna natin tong, ayan, yung sa intake natin. Open lang muna natin to kung may magagawa ba tayo dito. Pinuto lang muna na ng kasama natin yung mga mahiwagang kibultay dito na nilagay sa sakit ng turbo boost sensor. At pagkatapos ay tinanggal na yung sakit. Maghula-hula na naman tayo dito ngayon kasi wala namang nakikita sa scanner. No DTC yung nababasa ng scanner natin. Butang ito, datin. Ang ginawa ko lang muna dito ay nilagyan ko ng mismo Coca-Cola yung intake para umandar. Yun, so umandar naman siya kapag nilagyan natin ng kati yung intake. Dito tayo sa likuran, titingnan natin kung may usok ba dito sa tambutso. Okay, palunga. Okay, start balik. Oops. Yun, so kahit mainit na, ayaw pa rin talaga umandar. Direct to the point na naman tayo dito ngayon. Dahil hard start talaga siya, ayaw umandar kapag hindi natin kinatihan yung intake. Nagdiagnose ako dito na injector talaga yung sira dito. Kita balik na eh. Mingawon dahil, mingawon. Tinanggal lang muna ng kasama natin yung injector dahil i-repair natin ang injector dito. Dito salpak. Pagkatapos nating i-repair yung injector ay ibinalik na ng kasama natin. Hindi na natin ipinakita kung paano natin i-repair yung injector kasi marami na namang magbaba sa atin. Sasabihin na naman nila na hindi tayo kalibrisyon, bakit tayo nakikialam sa mga pagkalibrate ng injector. Kaya ang importante lang dito ay ipinakita natin sa inyo na injector talaga yung problema dito. Di rin naman importante na matuto kayong mag-repair ng injector kasi marami namang mga calibration dito. Dahil nga sa nag-rescue lang naman tayo dito sa Pagadian, kaya kailangan talaga natin na galawin yung injector para matapos tayo sa trabaho natin. Kasi pag pinakita na naman natin kung paano natin kinalikot yung injector ay may magsasabi na naman na hindi lang tayo yung kakain ng bigas. So magsasabi na naman sila na dapat ibigay na lang natin to sa calibration para kumita din naman yung calibration natin. So tama rin naman yung sinabi nila, kaya ayan, suluhin na lang natin yung alam natin para hindi na sila mag-bash. Balka per gasket. Wala ta nabutang ilagi og kuan. Gasket all. Kaduha na ni. Bago na siya nga kuan kung mahimo katong kuan lang unta katong may tigasket kadali ra kwaon. Mo kami siya na mabantok ba? Sige, taot. Kila. Butangan nimo na kanirang kani. Si Katumoy. Tumoy pa to. Kanirang naay yung nani ba ko ni. Nabi ay kanang murag hapmon rin, ibo na kayo mo sa muliking na ana. Hapon mo na ni no. Oo. Mo na gid Sa ba. Diri ra butangan kaning diri. Marang diyan na. Kana kay gihurot man na hadlok mo siya muliking. Diya man sa Pagadian sa sure break. Nga Sulod gani og kasaw, nga naman ba pagtrabaho di ba? Kaya kita bawal nga. bawal na. Out po kay tan-awon di yung sa kuno pagtrabaho aron mo kani mag-ili sa gasket aron hinlo ang makina makuan. Binalik na nga namin yung valve cover dito. So ayan, makikita na natin kung masisira ba natin yung injector na kinalikot natin.
Wala rin namang problema kapag nasira yon kasi sira naman talaga yon. May masisira pa ba tayo sa sira na? Dadami na lang yung sira nung sira. Kaya dito nga ibinalik lang muna ng mga kasama natin yung mga tinanggal natin. Yung ibang mga bolt nga na hindi na natin maibalik ay itapon na lang natin dyan sa tabi-tabi. O di kaya ilagay na lang natin sa bulsa para hindi na malaman nung may-ari. Sana lang ay matapos na natin to. Pagkatapos ay naglagay na naman ako dito ng Coca-Cola sa intake para mas madali siyang umandar kasi baka malubat tayo. Kailangan pa kasi natin ng mag-bleed ng kunti. So ayan, umandar pa rin pala yung kinalikot natin na injector. Ikaw di. Ha? Ikaw tong host. Ikaw tong host. Ibinalik lang muna natin lahat yung mga parts dito para ma-observe natin kung ano ba yung pinagkaiba kanina at ngayon. Okay, nga na kita siya kay kuha naman. Sige. Okay. Saksak sa scanner kaya kung i-reset dan. Yo, palong nga. The moment of truth ni Ron. Uy. Paman matao ni host yan eh. Ito na yung the moment of truth ngayon. So malalaman na natin kung mas nasira ba talaga natin yung injector dahil sa kinalikot natin. Okay, start. Tama na to na. Ha? Goodbye hard start na tani Ron. Nyara kay kuan pa na. Hindi. Ay final lang sa tagoro sa mga bolt kay para ganun niya. Mahulbot ni kuno kulang daw. Palunga outro kay tanaw na tong goodbye hard start ug na masig kuan na to gisipon na to. Tarantado. Ayaw ay hitiray nung sa mga nga. Oh, tama na to na. Dinami ito lagi. Ako nung itaw. Diyos ito sa ng Palunga sa kay ipang taon ng kuan. Grabe yung pagkahula ba no? Panggit sa manghula. Sambahan yun, sambahan. Sabay tawag bolt. Nara na ko Taon na to na. Okay. Tro. Kuwatan ng bolt, Ako magutang motor, mechanical manual. Wala din may edad data. Kung ano hindi ka napilihan. May handosay. Maginasya ma-handos dito sa taon, kaya di maginakupat yun. Wagi kay palong-palong mo to kasintro. Wag yun. Para di rin naman usay masambahan ka. Basta na siya. Start. Ako kung gumbahon rin kinuon. Wonder yun. Ito talaga yung moment of truth kapag kinalikot natin yung injector. Hindi lang tayo manghuhula, nangangalikot din. Kaya kayo dyan, mangalikot na rin kayo. Huwag na kayong maghiya-hiya. Sa kinibawa na ganun na yung baho.